Punta naman natin si Bang Alegre, nasa Muntinlupa po siya ngayon. Sa pamamagitan ng telepono, makakausap po natin siya. Bam? May gulo daw nagaganap doon. Bam? Nagkakabatuhan na rito yung kinakatakutan natin. Nagsimula na. Nagbatuhan na at nagsimula na mag-dispersal yung mga bumbero rito gamit yung kanilang mga hose. At ongoing ngayon ng gulo. Dito, ito, sa ngayon nakikita ko may mga nagtutulakan doon sa may front line. Nakikipag... tulakan sa mga pulisyo. Sino ang dinidisperse ng mga bumbero? Yung mga naka-camp out dito ng mga naka-berde na supporters ni Aldrin San Pedro kanina, yung sabi nga ni-report, di ba? Sabi natin, konting, ay, may tear gas na. Tear gas ba yan? Wait lang po, nasa gitna kasi kami. Ayun, ito yung kaninang sinasabi natin na konting trigger na lang to, magsisimula na nga yung komosyon at nangyari na nga. Magsimula lang to dahil after natin mag-report kanina, naging payapa pa yung sitwasyon. Nagtiupo sila. Nagtiupo sila sa kalsada. At, pero lumapit sila doon sa mga pulis. At nagkaroon ng isang brush off na may nag-attempt pumasa sa loob eh. At yun na, nag-disperse na nga yung mga bumbero. Siguro mapapakita natin yung video na pinakita kanina, no? Hinahanap ko lang yung kasama natin no? Dahil yung aming pwesto kanina, doon nagsimula yung bataan. Saan lugar kayo sa Muntinlupa kung saan nagkakaroon yung bilangan? Sa harap ng Muntinlupa City Hall, yung pumotyon. So ito, ongoing at may bago na naman buga. Sinubukan kaya, binubugahan niya ng tubig yung sound system na dala ng grupo ni San Pedro. At bilang retaliation dito sa ano, nagsimula na rin magliparan yung bato. Oh. Bakit tumabot ito, sa ganyan, Bam? Ano ba ang parcel, unofficial count ng pagka-mayor dyan sa Muntinlupa, Bam? As far as I monitored kanina madaling araw, it's around 122,000 for Fresnedi and 66,000 for San Pedro. Ayan, ito medyo continuous pa rin ang pagbomba ng tubig sa mga supporters. Nagsimula ito. Ayun nga, sabi ko naging peaceful. Nagdasal pa sila ng umaga eh, magtapos natin mag-report. Tapos lumapit kasi sila eh. Lumapit sila doon sa mga pulis para makadaan yung kabilang lane, yung mga sasakyan. Uh-huh. Tapos nag-decision sila na iharangin ulit yung kalsada. Tapos lumapit pa sila further sa mga pulis. And may ilang mga membro ng hanay nila na tumubong pumasok. Tapos nung pinalalabas na sila, ano, nagkatulakan. Nagkadubugan hanggang sa... na-agitate na yung mga bumbero. Ito, ongoing siya ngayon. Matuloy yung pagbomba ng tubig at tubig. Okay, Bam, bakit nagkaroon ng ganyang contingent dyan ng ating polis? At ano bang intel report nila dito sa grupong ito na suportado ang isang kandidato? Oo, bale, blockade kasi ito. Nagsimula ito na nagkaroon blockade yung mga polis para hindi na mag-escalate yung gulo dito sa City Hall. Kumbaga, para hindi makapasok yung mga supporters ni San Pedro. Pero, maximum tolerance yung kanilang in-implement mula kanina around 10 p.m. hanggang ngayon sa point na to. So may instruction na kung may tumubok na pumasok sa linya, magkaroon na ng dispersal. So, ito ngayon ang sitwasyon. Ang inyo pong napapanood ay nangyayari ngayon live sa Muntinlupa. At ang dinidisperse po dito ng ating mga otoridad ay yung mga taga-suporta po ng isang mayoral candidate. Ang binabanggit si San Pedro. Dahil lang nangunguna sa parcel unofficial na bilangan po doon, ayon kay Bam, ay itong si Fresnedi. Matindiri sa lokal ha. Kamusta na sitwasyon, Bam? Sinusubukan pakalmahin ng mga kabilang sa hanay ni San Pedro yung mga kasamahan nila na walang mananakit, sigilan na yung pagbabato. Samantala yung mga pulis, naka-formation sila na parang doon sa pelikulang 300. Yung kanilang mga shield, yung naka-formation dito parang turtle, parang sila ma-penetrate ng mga grupo. So binuwag lang yung pagtitipon, wala naman silang... Well, nung nagkakaroon na ng face-to-face interaction yung dalawang kampo doon sa kanilang close space, doon na nagsimulang bumuga ng tubig yung bumbero. Doon na nagsimulang magtigantihan naman yung mga
mga at least, yung pagbuga ng tubig, Vicky, maibsan lang yung dulot ng tear gas, no? Oo. Dahil, nakala lang natin, tear gas na may mga binato na may mga, hindi natin kung alikabok yun eh. Mm. Oh, pero so far, wala naman dito ang presence ng tear gas. Dito sa lugar. Tubig lang talaga. Okay. Yung mga field. So wala, walang tear gas. Alright. So walang yung report niya kanina, wala 'yon. Walang binatong ano. Walang tear gas bomb. Oh, walang tear gas. Tubig lang 'yon. Oh, meron lang kasi mga binato na. May mga binato hindi na natin alam saan galing na may parang usok na lumabas. So possibly alikabok siya or ano. Humupa na ba bang? Humupa na? Compared kanina, humupa na, wala na yung bomba ng tubig. Pero nakabarricade pa rin yung mga police sa kanilang, yung gamit ng kanilang mga trucho. Okay. Maraming salamat. Babalikan ka namin dyan. Amutin Lupa, Bam Alegre po.